Alright, nandito po ngayon sa aming Jackson after 4 years. After 4 years, man. Si Ma'am. Saan si Ma'am? Saan si Ma'am? Saan si Ma'am? Saan? Gago, ito. Saan yan? Saan yan? Ay, ayun, si Ma'am de Guzman. Saitama. Saitama. Saitama, mama. Saitama. Ay, si Sir, ano? Ayun, si Sir. Sino, sir? Hindi ko, ayun. Basta kilala ko yan eh. Oh, kilala ko. Sir, Kilala ko yan eh. sige, kilala mo. Eh, masabi nyo ngayon nandito na after 4 years? Dating change. Ha? Parang I feel like Hmm. deja vu. Deja vu? Oo. Ikaw? Si Shabu? Walang nagbagong, pogi ko pa rin. Kaya po ang mga natutunan sa amin yan. After 4 years, After ganito 4 pa rin years. itsura ko. Ano nangyari sa Matt Garden? Matt Garden, ano nangyari? Men, nasisilaw ako, men. Sila. Butterfly. After, ano? 4 years. 8 years na yata yun eh. Simula first year high school tayo. Pati itong ano na to. Damo na yan. Wala kasi na mega.